Hi everyone, it's Mami J. I-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng ginisang tahong. Para sa ingredients, kailangan natin ng sibuyas, luya, bawang, kamatis, sili, half kilo ng tahong, at malunggay leaves. Super dali lang tong lutuin. Para sa procedure, magpainit lang tayo ng kaunting mantika sa ating kaldero o kawali. Igisa natin ang luya, sunod ay bawang, pagkatapos ay sibuyas, at isunod naman natin ang kamatis. Kapag medyo luto na ang kamatis, ilagay na natin ang tahong. Lagyan ng patis o asin at saka haluin. Takpan lang at hayaan natin kumapit ang lasa ng patis sa ating tahong for about 2 minutes. Para sa sabaw, lagyan natin ng 2 to 3 cups of water. Lagyan ng asin ayon sa inyong panlasa.
Ilagay natin ang sili, takpan at hayaang kumulo. Kapag nakabuka na lahat ng tahong, ibig sabihin na luto na ito. Lagyan ng paminta ayon sa inyong panlasa. At sa bandang huli, ilagay na natin ang ating malunggay. Ito na ang ating malinamnam na ginisang tahong. Thank you for watching!